Mahilig ka ba sa kakanin? Ubi ka lamay, gusto mo? Kung oo, may recipe ako na madaling paraan ng pagluluto nito. Yung hindi na mananakita mga braso mo sa paghahalo. At yung lasa, promise, legit na kalamay. Ang sarap. Gusto mo rin ba? Tara! tayo. Bali sa recipe na ito ay kakailanganin natin ng glutinous rice flour, coconut milk, asukal, tubig, at ube flavor. Bago tayo magluto ng kalamay, unahin na natin gumawa dito ng latik. Sa isang kawali o sa isang kasirola, maglagay tayo ng 200 ml ng coconut milk. Then, hintayin lang natin itong kumulo. Madali lang naman itong lutuin. Bali, paminsan-minsan lang natin hahaluin hanggang sa lumabas na yung pinakalangis ng gata. At pag nag-brown na nga yung latik, ahuni na sa kalan. Salain lang natin para mahiwala yung langis sa latik then set aside. At yung langis na nakuha pala natin, gagamitin pa natin yan mamaya. Next, sa isang mixing bowl, pagsamasamahin na natin dito yung mga ingredients. Yung glutinous rice flour, asukal, tubig at yung coconut milk. Haluin lang natin ito ng mabuti at pasensya na po kayo. Hindi ko na naman nakuha ng video yung paglalagay ng coconut milk at ng tubig kasi hindi pala nakaplay yung aking camera. Nag-add din pala ako dito ng 1 tablespoon ng vanilla at yung complete recipe po ng aking ginagawa gawang ube kalamay ay eh nasa dulo po ng aking video. At para maglasang ube at kulay ube itong ating ube kalamay, mag a pala ako dito ng ube flavor. Mga 1 teaspoon lang po yung nilagay ko, then sakto na yung kulay niyan para sa akin. Haluin lang natin ito, then set aside. Next na natin nga handa yung molder na gagamitin natin. Bali, nagdarang lang ako ng dahon ng saging, then nilagay ko dito sa cake molder na paggagamitan ko. At yung langis ng gata kanina or ng latik kanina ay dito ko pala gagamitin. Lagyan natin yan para sigurado na hindi dumikit. Sinala ko po pala ng isang beses itong ating kalamay para sigurado na maging maganda yung texture neto once na naluto na. At habang hinahanda ko nga pala ito, ay nagpakulo na rin ako ng tubig. Steam natin ito for 1 hour sa medium fire. And after 1 hour, ayan, luto na rin yung ating napakasarap na ubi kalamay. Palamigin muna natin ito bago i-unmold. Then ilagay na natin yung niluto nating latik kanina. At ganun lang kadali, meron na tayong napakasarap na ubi kalamay kamay. Naku, napakasarap nitong gawing merienda kapares ng mainit na kape. Gusto mo rin ba? Tara, kain tayo. So ayan, nagluto nga ako ng madaling paraan ng ubi kalamay. Alam nyo ba na hindi na tayo dito kailangang pang maghalo ng maghalo sa pagluluto nito dahil itong recipe ko ngayon ay napakadali lang. Ang sarap. Sakto lang yung tamis niya tapos alam mo yun ang chewy para kang kumakain ng mochi. Mm. Alam nyo ba yung mga ganitong klaseng pagkain, mga kalamay, biko, or kahit na ano pang kakanin, eh, isa talaga sa mga paborito kong pagkain. Parehas kami ng mama ko actually. Mahilig kami sa mga ganitong pagkain. Try nyo rin po itong recipe ko. Iilang mga ingredients lang ang kakailanganin at higit sa lahat, madaling gawin.